Okay, BTC time tayo. So, Sunday ngayon at walang masyadong galaw ang BTC, no? So, ang gagawin natin ngayong araw, eh, i-compare -co natin ang technical analysis natin sa mga other analysts na masasabi ko, mga magagaling na analysts at mga matatagal na talaga sa sa TA, ka, mga most likely galing pa sa mga stock market yung mga yun, no? Na tipong mga ilang years, mga 5 to 10 years na ata nagti-TA tong mga to. Okay. So, eto, no? Mula dito, Meron tayong impulse wave theory dito ni Lara Iriarte. Okay, so gusto ko lang pakita ito. No? Meron tayong potential na move up na hanggang around 100k hanggang 300k dito. So, 2 weeks ago nga lang to 2 weeks ago, pero na po point out na natin to na potential na mangyari to sa, sa na, na discuss ko yun sa previous video ko na binigay ko yung itsura ng kaalabasan, no? Na pwede mangyari na magkakaroon tayo ng first impulse, second impulse, then Magkakaroon tayo ng malalaking third, fourth, fifth. At ang alabasan ang invalidation ng first na na wave count na top eh 15 418 no which is ito lang ito lang yun, no? dito sa area ang to nakakalabasan no na kapag na low natin to eh may invalidate ang may invalidate itong itong wave count na to pero so far perfect pa nyang na nababasa ang waves ang waves no So, ang itsura na ito dito sa chart natin, again, ito. Na meron siyang first wave, second wave. Ito yung third, fourth, fifth niya. At ang alabas na meron tayong A, B, C dito. At itong sinasabi niya dito, start na ito, eh, some sort of third wave count na ito. So, ibig sabihin, meron tayong, meron tayong first wave, meron tayong second wave, at papunta na tayong third wave. Okay? Third kusan man itong mga ito, no? Papunta na tayong mapapunta ng 3rd wave hanggang kung saan man. Okay. So, ang pinaka main wave counts niya dyan ay ganito. Na meron tayong Ah, teka lang ah. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. At potentially meron tayong ABC correction dito. Na A, B, C. Okay. Okay. So ito yung ano ito yung ito yung wave count na gusto niya ipakita na kinakalabasan mag-aaron tayo ng malaking impulsive move to the upside. Okay? At ang kakalabasan, kalabasan uh, pa siyang ang kakalabasan dito and eh, napakalaking bull market noon. Meron pa siyang isa pang uh, wave counts na na-discuss na niya ang wave counts ko no. Ah uh, sa babanda yon. Ito. So ang invalidation naman nito 13826. Okay, 13826 ah. Na may potentially may potential na tapos na tong wave countdown na to. Ito na yung fifth wave pero ang invalidation niya 13826. Ibig sabihin, may possibility pang may possibility pang bumagsak to para sa lower lows dito sa area to, kasi ang bilang nito hindi ganito no. Alam ah, mo ganito. So burahin lang natin to ha. Ah. Ito ang fourth wave. Ah, sorry. Ito yung fourth wave at teka tama ba tong ginagawa ko mali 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 ito pala sorry at ito ang fourth wave na nalilito ko sa kasi mayro pang isa pang fourth wave count dito you know? mapapakita ko tapos ito pa lang yung fifth wave na lower lows ang fourth wave tapos dito sa move na to na meron tayong 1 2 3 ito pala yung gusto kong going fourth wave ito fourth wave at ito ang fifth wave okay at, uh, ano to, malaking ABC correction to. Na ganito, na A, B, at C. So, ibig sabihin, ang C wave dapat 5 wave yan. So, makakita natin, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Na maglo-lower lows pa tayo, na hindi dapat may invalidate tong 1 na to, no? Para sa 4th wave. Kasi pag na-invalidate to, eh, baka expect natin, pwedeng mangyari dito, eh, lower lows na matindi na pwede tayo umabot ng mga 10k or lower no pero dapat hanggang dito lang sa si area nito pero pwede rin ano pwede rin di, pwede rin kung maglo lower lows tayo ng ganito kalalaki eh possible na puta tayo ng weekly possible na ang aalabasan nito mas malaking wave up to wave count to the upside yung kasi meron tayong mas malaking super cycle na parang some sort of bull market dito super cycle na meron tayong one, 2 Actually hindi ah, mali mali mali. Meron tayong ah uh, double check lang natin ah. Meron tayong 1 2 3 4 5 After na 5 wave counts na to, meron tayong A B C dito. At itong simulang to, itong 1 2 3 4 5 na to, eh 1 pa lang to. Na 1 2 3 4 5. Kusan man 'tong mga to, no? kung saan, yan, kung man yung mga yan. So, ang kinakalabasan, meron tayong second bull, ano, uh, some sort of mega bull cycle. Ang gusto ko i-point out dyan, no? Na pa wave tayo sa malaking move na to. Na parang ganito. Pa third wave tayo. So, ang itsura niyan, ganito, no? After neto, first wave. After ng, ng kapag nag-lower lows kasi tayo na matindi. Buray lang natin to at pati ito borin natin. Pag nag lower lows tayo na matinding ganyan, ang kakalabasan, hindi ganito ang bilang. Kakalabasan ang bilang nito 4, 5, at malaking ABC correction. Na A, uh, some sort of, pwede nga, pwede nga A, B, C, na malaking ganito. At ang kakalabasan nito, third wave na malaki ito, na some sort of, Uh, continuation ng malaking mega bull cycle So, ay lang gusto ko i-point out na pwedeng pwede tayo mag-lower lows na lagpas 14k. At uh, kapag, kapag lumagpas tayo doon, eh, mas good news in the long term yon no? Mas good news in the long term. Okay. So, eto ha. Ah, two weeks ago niya to na, na post. Ah, uh, check ko to paminsan-minsan, no? Kasi bihira mag ano tayo, bihira mag post ng BTC TA to. Pero, so far, ang first first wave count niya, ang first na hindi, hindi first wave ganito. Ang um, first na uh, impulse wave theory niya, eh, perfect, no? Na around dito sa 20K. So, ayun yung ginawa, ayun nga yung nangyari, no? Na sila natin ito, uh, punta tayo na daily ulit. Daily. Yan. <coughs> na dito banda sa 20K. No? Then, ito, potentially, ito yung start ng third wave. Okay, so meron tayong bullish count na na-discuss ko tong ano, tong potential na third wave count na to. Kaso mas mukhang ano to, mas mukhang itsurang ABC correction to, no. Na imbis na third wave, imbis na ito ang 3 4 5, ang A B C then pump for fifth wave. So ang alabasan 1 2 3 4, ito ang 4. So ilalagay natin ha. Ito ay 1 2 3 4 at 5 kusan man tong 5 nato hindi pa natin sure okay na makita natin expanded flat to okay na a b c at magpa-pump okay so nangyari nga no nagpump okay so dati ko pang dati ko pang pinopoint out to no na meron tayong potential na na kailangan natin mag-ingat dito sa area, to. Um, may bakit area to uh, may ipapakita ko bakit napaka-importante nitong na area to at eto dati ko pang pinapakita to na meron tayong a B si na potential na mangyaring ganto pero syempre yung mga past videos ko no uh, ang pag-uusap mapag-uusapan natin madalas diyan yung mga bago-bago sa lay, uh, bago sa mas malalaking ABC correction kasi ang mga ABC correction dito ay eh, ganto madalas no pwedeng pwedeng expanded flat muna i mean sorry may pwedeng running flat muna na ganito na mukha siyang uh, descending channel and mukha siyang descending channel pero ang nakakalabasan, magbe-breakdown. Magbe-breakdown ng lower lows. Then tsaka lang magpa-pump. So, andi dito pa lang yung price. Andi dito pa lang yung price sa pag-uusapan na natin yung uh, running flat. Pero, pero pinapoint out ko na rin na potential pang umangat to. Na hanggang dito sa mga area to na magkakaroon tayo ng expanded flat. So, mukhang ang expanded flat ang... Uh, ito, ito, ito lang yung problema. Hindi ko masyado napag-usapan ng expanded flat ng maraming beses. No? Uh, medyo recent ko lang na pag-usapan kasi nagkaroon tayo ng malaking uh, malaking pump dito no actually dito, dito ko, dito, ko pa na, dito pa lang dito pa lang na pag-uusapan ko na kasi mo ang magbe breakout tayo no na magkakaroon tayo ng expand flat no so so kailangan mapag-usapan muna natin yung mga unang unang mga patterns na lalabas or unang mga correction na lalabas so ito ang pinakaunang lalabas ang sunod na lalabas diyan yung yung normal na itsura lang na flat correction lang na pwede mag lower lows ng onte tapos double top na ganyan so parang ganito tong isang to yan makikita natin yung itsura parang ganyan tapos yung isa, ito, ito naman may konting lower lows pero double top so possible na possible at magdadump no ito magdadump ito magdadump at ang last nating wave ang, ang, ang last natin na correction para sa last chance ng mga bears A eh ang expanded flat na ganito. Na alam ba sa meron tayong ABC, meron tayong ABC, then 1, 2, 3, 4, 5. So makikita natin ang 5 wave counts na ito and the dito. No? Ito, 1, 2, 3, 4, 5. At dito sa si area nito, meron tayong mga ABC correction na ganito na ABC. Meron tayong ABC dito, ABC. Then 1, 2, 3, 4, 5. So gusto ko ipakita yung ibang analyst na naunahan natin sila no actually na na ta itong mga gantong TA no at mga ano ko sir, mga actually mga ano ko sila no mga mga teacher ko yung mga yan eh etong mga to to for example ito mga teacher ko to na dati ko pang pinapanood sa YouTube Uh, pero mas mahaba yung mas patagal experience na itong mga to no? so for example ito no? ngayon pa lang niya napap ngayon pa lang niya nasabi to uh, so natin 22 hours ago to ang sa atin uh, ah 22 hours ago rin so i-refresh ko lang ha I refresh so na so ito one day ago na kanina pa pala kasi nakabukas to kasi nag record ako at maling mali yung na record kong part so i-refresh ulit natin to So we could be leading towards a... Okay So ito 22 hours ago ako One day ago pa So ibig sabihin Mga 1 or 2 hours yung Yung layo Mas maaga ako ng mga 1 to 2 hours Nakapag-upload no So gusto ko lang pakita na Baka sabihin nyo kinokopya ko lang itong mga to no Yung Gojan Channel Sa kanya ko lang rin nakuha no Kaso ang gamit niya uh, Kay Coinskin ko lang nakuha Ang gamit niya nga lang 5 day Ang sa atin uh, Weekly Okay Weekly Gojan Channel ito. Yan. So, mamaya pag-uusapan natin yan. Gusto ko lang ipakita na pati siya, kahit napaka-bullish na itong, ano, tong channel na ito. And, gusto niyang, eh, pinapakita niya na may, may probability na mayroon tayong ABC correction. sa kaya banda yan. Ito, ito, ito. So, ipi-play ko, ah. The bearish count is that this is an A, this is a B, this is a C, and then boom, you drop. So, Okay, so ang sinasabi niya diyan, kapag hindi raw natin na-break ang 0.5, ito, actually, nasa 3.8 na, no? So, nasa resistance level tayo. Kapag hindi daw natin na breakout ang 0.5, which is around 32.700, eh, ang ano ko nga lang dito, teka, double check natin, ha? bakit 32.700 ang gusto niya. Actually, okay. <laughs> okay, understandable naman, no? Kasi ito yung high, ito yung, yung weak, weak low, yung weak down, at ito yung weak high. So, understand mo lang banda dito sa 30 to 700 area talaga siya ang sinasabi niya confirmation target na kapag na-break natin ang 0.5 eh most likely bear, uh, bull market na, no? Pero ang sinasabi niya dito na etong galaw na to eh possible na maging A B C correction then dump. Okay? So, nasabi ko na yon Dati ko pa nasabi na meron tayong potential na na A B si then possible magdump okay so naunahan natin tong ano no tong channel na to kahit kahit sila yung mga teacher ko dong mga noob ba ako sa ano sa <coughs> technical analysis so napaka, ano na, nakaka nakaka proud sa sarili no na, na naunahan natin sila bago natin ba, bago nila na post no so ma mas mabilis tayo sa kanila okay <coughs> so Pakita lang natin no, bakit napaka-importante ng level na to. Itong level na to. At, uh, ito, 31K. Hindi ko nga lang ganun ka-sure, no? Kaso, I mean, 32,700. Pero, ito rin kasi hindi dito sa ano yan, no? Sa weekly na upper channel natin. So, makikita natin, yung, yung nilapag niyang, ano, nilapag niyang fibs, eh, around dito sa pinakataas na to. Hanggang dito sa ilalim na to. Yan makikita natin ang 0.5 eh, almost perfect dito sa linyang to. At meron din tayong, di pa tayo nagko-close above dito sa 382 na to, no? Actually, baka mali yung ano ko. Ayan, mababa nga. Ayan. ito, almost perfect. actually, perfect parang perfect na perfect talaga, eh, no? Tapos ito, di pa tayo nagko-close above. At somehow, nare-reject pa tayo dito. So, magbubura lang ako para mas clear. Magbubura lang ako. Magbubura. Ayan, magbubura lang ako ng konti. Pati itong wave counts natin. So, maraming confluences dito sa area. Ayan, mas, ma mas malino na makita, no? <clears throat> at meron din tayong fibs dito na ito ang, di ba, meron tayong 1, 2, 3. Ito ang 3. At ito ang 4. At ito ang 5. So, ang gagawin natin, mula dito sa 3 hanggang 4. E eh, meron tayong target ng 1.618 Dito sa almost perfect niyang na-week up Okay, almost perfect niya na-week up Meron din tayong ano, ah uh, uh, tag dito, fib extension <coughs> Na mula dito sa ilalim Papunta dito sa taas Papunta dito sa ilalim Uusog natin to the right side iyan Hanapin natin ang ano, ang 1.618 E perfect na perfect din to. No? 1.618. 1.618. Meron tayong 382 dito. Saan na reject Dito. <coughs> okay? Pero hindi meaning ng lahat ng mga 1.618 targets natin, mga golden packets natin, eh, na-reach, eh, hindi na magbe-breakout pa to, no? Kasi meron pa tayong inaabangan na <coughs> CME gap. Okay? So, for example, ito, no? meron tayong si Imigap sa 27,355 hanggang 28,740. Pero makita natin ang Gaussian channel natin sa weekly, andi dito sa area nito. Na mapapansin natin, importante ang Gaussian channel. No? So, possible, poss possible, possible pa pwede pa tayo umangat dito. Tsaka lang tayo magre-reject. No? So, ganun din ang mangyayari sa spot. No? Ayosin lang natin to, ha? burain lang natin. Para mas makita natin maigi. Yan, burain natin na potential na umangat pa tayo hanggang dito sa area to Gaussian Channel na midline ang, ang, alam natin pinaka importante sa Gaussian Channel ang midline kasi makikita natin dito breakdown may fake out then dump tapos meron din tayo dito sa mga area to no na na breakdown uh, fake out uh, retest then dump dito naman breakout retest tingnan natin na ito yung retest niya no almost perfect tapos yung mga retest na itong mga to sa upper, upper line ng channel na to, eh, almost perfect. Pump. Tapos ang gaalabasan, eto, eto kung wala tayong COVID dump, sa tingin ko dito dapat yung low, no? Nang 2019, 2019-2020 na, na bull market na to dito sa ABC correction na ganito. At ang kanalabasan, ayun, nag-pump nag ka na matindi, no? So, ito ulit, oh. Yan rejection, break, support, pump. At di na nag back. No? So, ma mapapansin natin yung mga confirmation natin ande dito. Ang mga confirmation natin ande dito. <clears throat> okay? So, kailangan natin bantayan sa personal opinion. Kailangan natin bantayan to. So, kapag ito na-reject dito, So, na, meron na tayo, no? Ang dami nating uh, confluences dito. Meron tayong 1.618, meron tayong 1.618 din dito. Meron tayong 382 rin dito sa longer time frame. Ito, 382. Na kapag dito tayo na-reject, expect natin, or dito sa area to, basta dito sa box na to, yan, dito sa box na to, expect natin, eh, magkakaroon tayo ng potential lower lows, or sabihin natin, ito yung isa sa mga, mga isang bullish scenario, sa daily. Alisin ko lang tong Gojan channel natin ulit. <coughs> Tsaka tong fibs natin. Alisin natin. At isa pa tong fibs nato. Yan. Nang kakalabasan, meron tayong complete na 5 wave counts dito, di ba? Na meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. Ang, tingin ng mga bulls dito, mag-aaroon tayo ng ABC correction. Na, kasi kung dito tayo mag-re-reject, meron tayong A, B, C na mas malaki dito kusan man to, mapapansin natin around mga mga 21k siguro to or 20k, no? Ba't ko nasasabing 21k or, or 20k? Kasi meron din tayong si gap dito sa area to. Okay, so meron tayong CME dito. Pwede natin ma-fill ito muna. I-fill natin to. I-fill natin. Kapag na-reject tayo, expect natin dito tayo magbabounce. Kung magbabounce tayo, pwede rin mag dito, then magbe-breakdown. Okay? So, kailangan natin mag-ingat doon, no? Kasi kapag nag-breakdown to, expect na, na makaka-expect tayo ng pot potential double bottom or lower lows. Okay? So, pwede rin mag, -ano, mag support dito to, no? Hindi meaning na, hindi meaning na na, uh, uh, kunwari ito, no? Na, na, feel natin na feel natin, pwede mag-bounce yun. So, pwede rin mangyari yun. Pero hindi meaning na ginawa dito ay gagawin rin dito sa area to, no? So, control ko lang, ha? Yan. So, balik tayo dito. So, ay na. ay nung isa sa mga bullish wave count. Okay? Pero sa nakikita natin, eto naparaming resistances dito mga critical level to no so eto sa tingin ko para sa akin eto ang last chance for the bears kaya ang title nitong video na to kahapon last chance for the bears for bears or huge opportunity for bulls kasi kapag na break to kapag na break tong area to eh, may high probability or medyo magandang probability na bull market na. Okay? At meron din tayong target dito na potential na meron tayong inverse head and shoulders sa ganito. Inverse head and shoulders. At nagbe-break tayo dito. Kaso ang problema dito, ang volume natin, hindi ganong kalakihan. Ha? Oh. Makikita natin, uh, dito sa mga to, itong eh, mga to, eh hindi ganong kalakihan ang ang volume no so medyo hindi na nga pagbigay ng high confidence pero may some sort of confidence kasi medyo may volume spec na rin naman tayo. Ayan, meron naman, medyo may volume spec naman tayo pero uh, hindi pa ganun kalaking, hindi pa ganun kalakas na confidence. No? Kasi pwede pa tayo mag, ano, mag, bumagsak na ganito para sa bigger ano, head and shoulders pattern na ganito. Mas malaking ganyan. Then, tsaka palang mag, magpapump at uh, alabasan diagonal na, ano, diagonal na neckline. Na ganyan, diagonal neckline. At dito pa siya magbe break Parang gano'n, no? Okay. So, ang last na, ano, natin, uh, ang last na papakita natin, eto, si Bitcoin Hyper. Uh, Imba rin to sa TA, no? sa Magaling to sa short-term time frame at dito rin nalalaman yung mga mga swing failure patterns, no? So, ganito rin ang bilang niya, no? Papakita ko, ah, uh, uh, 20 hours ago siya. kung so, re-refresh natin. refresh natin. natin. Price and it real. 20, 21 hours ago. So, sa atin, one day ago. So, mas maaga, mas maaga natin na-post yung sa atin. Gusto ko lang pakita, no, na, na hindi lang tayo, na, hindi tayo nakungopia. No? Gusto ko ipakita na yung mga TA natin, eh, galing sa sarili nating idea at nagko-coincide lang sa mga, mga other technical analysts, no? Okay. So, nasong nasang time frame ba yung ano, pinakita ko ito? So, meron din siyang impulsive move to the downside. So, etong sinasabi ko, baka sabihin nyo, kalokohan tong kalokohan tong napakalaking ABC correction na ito, no? na A, B, C na to at but, but, napaka, bakit takot-takot ako tako dito sa area to? Eh, kasi may possibility na mag-dump So, nakita na natin, nakita na natin, sinabi niya dito, na pwedeng-pwedeng mag Okay? Na ABC correction, magda dump dito rin meron siya na 1 2 3. Ato pala ito pa lang yung 4. Makita niyo meron siyang A, B, C at meron siyang fifth wave dito. Pareha sa pareha sa akin. Okay? Pareha sa pareha sa akin na A, B, C at magdadump to. Okay? Pwedeng pwede mangyari 'yon pero hindi etong sinasabi niya dito possible na possible to pero hindi guaranteed na ganun talaga mangyayari kasi pwedeng start na to ng bull market. Pwedeng ganun ha. So, Makikita natin dito, ang sinasabi niya, par sabi ni Lara Iriarte dito, sa first wave count niya, sa first impulse theory niya, eh ito pwedeng mag-bull market. Pero dito sa susunod, yung yung 13828, eh pwede pang bumagsak raw na kapag na pag bumagsak itong fifth fifth wave na to, pwede pang hindi pa ito yung fifth wave. At ang alabasan, ang ang susunod na bagsak eh 13826 or higher than 13,826 around 14k. Ibig sabihin, may chance of lower lows. So, dalawa, dalawa no, meron tayong bullish dito at ito medyo semi-bullish na medyo may pagka-bearish pa. Okay? Dito naman, ang sinasabi rin nito, meron pwede tayong mag-100k mag basta mabreak natin ang 0.5. Okay, which is understandable naman, no? Kasi makikita natin, oops, makikita natin, eh, ang, ang, area na ito, eh, yung week, week down ito ang week up, meron tayong 0.5 dito, confluence na confluence dito okay, tapos ang sinasabi niya around uh, ano ba sinasabi niya dito around minimum of 50k ito no, 50k by May, papakita ko lang ng mabilis ha so bihira ako gawin tong, ano, tong ganto pero kasi uh, nasa trading view tayo, tapos parang sa Binance ko ata ginagawa yung dati, pero bubuksan natin yung Gaussian channel natin. So, ganito ginagawa niya, no? Na, kukopihin niya yung fractal dito. Kukopihin niya yung fractal dito ng break hanggang dito sa taas. Then, ilalapag niya dito sa break ng middle rin na to. So, banda dito, banda dito yung break, no? Banda dito. So, kailangan natin i-pinpoint dito sa pinaka-gitna, yan. So, makikita natin, around 50k ito no around 50k na dito makita yung may pinaka pinakamaraming area of resistance at uh, pwede pang mag 55k o 60k area at uh, mga 55k area so mapapansin rin natin andi dito yung so pwedeng wake up lang to then po push down no kaya niya sinasabing possible 50k kasi ganito yung nakikita niya yung fractal kung ko niya yung fractal nung etong ah uh, Etong galaw na to kasi meron meron siyang ascending triangle dito, meron din tayong ascending triangle dito. No? So ay, ay yung gusto niyong point out no, dapat pwedeng niya kopyahin ang fractal. Pero at the same time, aware siya, aware siya na pag hindi niya kokopyahin, magiging ABC correction to A, B, C dump. Okay? So meron na tayong ganun. Ang sumusunod naman dito, ito rin, meron tayong ABC dump pero at the same time may pinag-uusapan siya dito na na etong wave count na to na pwedeng 1 2 3 4 5 na to eh etong move up na to if e, impulsive move to the upside na okay so pare ano no ang galing no na nauunahan na natin sila at at pare -parehas, pare -parehas na, pare pare tayo pare pare kami ng TA, no so ay lang gusto ko i-point out no na na baka sabihin nyo, kalokohan lang yung sabi ko. So, ito, bakit may 41K ako dito? Ano lang to, yung inverse head and shoulders pattern lang to, no? Na kapag na-break natin yung neckline, eh, potentially dito tayo magpa-pump, no? So, possible na possible yun. Okay. So, ayun lang, no? Um, so, makikita natin sa pandagdag ng, ano, pandagdag ng resistance, eh, itong red line na to, itong red o, o uh, middle line na to, Tanggalin natin tong ano ah. Yan, tanggalin lang natin to. Eh, nag inside din sa ano. Confluence din sa area na orange lines natin. Nang may fibs tayo dito banda. No? May fibs tayo dito na 1.618, 1.618. Tapos may 3.8 pa. Itong green. No? So, napaka napakatinding... Napaka oops. Dapat ito na ano. Napakatinding resistance na itong around ng itong box na to, no? Itong box na to. Kaya kaya ko sinasabi na may potential talagang may may, may pwede tayong ma-reject or ay nga uh, sana hindi mangyari pero pag nangyari eh kakalabas napakalaking bull trap nito. Okay? Aware tong mga to, aware tong mga to, eto, aware tong mga to. Aware tong mga to. Eto, two weeks ago pa to. Eto, master ng Elliot Wave Theory to no na na hindi ko actually alam yung iba dyan sa mga sinasabi niya pero master ng Elliot Wave Theory at meron siyang invalidation na 13828. Ano ba to? 13828, 13826. No? Ah, alabasan, ito lang 'yan. atong swing high na to ng first wave. So, ilalapag natin ganyan. 828 yung sa kanya sa atin 8 880 ata to, no? 880. Okay. So, ito lang yung gusto kong ano, no? gusto ko ipakita na para sa mga magtatanong, ba't sa ko nakuha itong mga kalukuhang, ba't, bat sobrang bearish ko pero mukhang bullish na to, no? So, hindi lang ako yung nakakita no, na Yung mga, mga master talaga sa TA, yung mga, dat, mga pinapanood ko dati na doon ko rin natutunan yung TA ko, at sa other research ko rin na tama yung ginagawa nilang TA, eh, naunahan natin sila pang ano to, pang backup ng ano natin, ng TA natin, na na hindi tayo hindi tayo hindi tayo hindi tayo nangongopya, hindi rin tayo nag ano nag some sort of kung ano-ano lang sinasabi natin, no? So, kakalabasan meron tayong proof na hindi lang tayo yung nakakita ng mga galaw na to. So, kailangan natin mag-ingat, no? Uh, lagi ko na pipindot yun. Kailangan natin mag-ingat kasi ito sa tingin ko, napaka-importating level. Okay. So, depende lang ha, kung gusto niyo mag-long or mag-short. Hindi financial advice pero maglo-long kayo, syempre sa retest, no? Sa retest breakout. Kapag mag-short naman kayo, hintayin niyo mag mag-wake up to or sabihin natin ay ah, yeah, ma pa pa mag wake up nga talaga then magda dump pwede kayo mag short dito siguro kung kanon so pero hindi siya financial advice depende yun sa ano sa ano bang sa tingin niyo ang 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 ginagawa ng BTC? Ano rin ba sa tingin nyo ang ginagawa ng fundamentals? Sa paparating na FOMC meeting, sa mga news sa labas, uh, sa inflation. So doon, mag, ano rin magbibigay rin ng idea sa inyo kung ano ba talagang gagawin ng, ng market. no Kasi uh, ang impulse wave theory rin, ang me minimeasure doon, emosyon ng tao most likely. No? Kasi ang nagpapagalawa naman ng market ay eh, ang mga tao wala namang wala namang uh, anong tawag dito wala namang uh, specific number or specific percent kung bakit guma gumagalaw ng ganito or gumagalaw ng ganyan ang ang market lahat yan probabilities okay so kaya kaya itong mga itong mga to hindi lang isa ang galaw hindi lang isa ang pinapakita nila either dalawa o minsan tatlo pa no so madalas dalawa ang pinapakita nila eto first first impulse wave theory niya 15480 ang pangalawang impulse wave theory niya saan yun? ang 13826 na invalidation so dalawang impulse wave theory niya eto meron siyang sinasabi na sinasabi na magpi-50k raw tayo hanggang 1.272 100k pero may may potential na na ABC correction a BC then magda-dump Ganon din dito na ang sinasabi niya dito pero tayo 1 2 3, 4, 5 at meron tayong bull market na one na uh, potential ito yung first wave, second wave, third wave na malaking ganon. Pero at the same time aware din siya na pwedeng A, B, C dump. Naganda Na ganun, So gano din yung ginagawa natin no? aware din tayo na possible na mag pump to na matindi. Pero nasa critical resistance tayo so hindi agad-agad tayo -agad maglulong dito. Hindi tayo mafo-fomo dito sa mga area to. <coughs> Yan, lalong-lalo dito sa area nito, hindi hindi tayo mapo-FOMO diyan. Mag maghihintay tayo ng confirmation kung magbe-breakout ba or kung magre-reject siya ng mas malakas na rejection. Okay? Kasi sa nakikita pa lang natin ngayon, wala pang masyadong malakas na rejection. Okay? So, alis na natin tong Gaussian channel natin sa gata. Na wala pa siya, wala pa tayo nakikita ng malakas na indication of malakas na rejection na. So, kailangan natin mag-iingat. So ayun lang yung soy point out no, ingat sa trades. Uh, sana sana may natutunan kayo sa mga mga napakita ko rin. Uh, i-follow eh, uh, gusto niyo i-follow niyo rin tong mga to kasi medyo for example ito medyo matindi yung ano nito English. Yung <laughs> yung English accent nito no. Biggest problems now with this wave count is the duration of intermediate 4 at 81 weeks. At uh, pero buti naman naintindihan ko yung sinasabi niya. Medyo may -a European naman. You drop. So immediately, if Bitcoin right now turns a corner, okay, turns a corner, starts to come back in the Gaussian, then you're not copying a fractal from the last bottom. i to. not saying that it is actually going to play out. However, if we right now still do pay attention to this specific bearish elite account, we need to talk about the very important price targets. Of okay, so. sinasabi niya lang yung ano yung potential na bearish wave kan papuntang papuntang fifth wave no so ay lang ha, ingat sa trades uh, sana sana itong mga napakita ko ito bitcoin hyper coin skid uh, technical analysis by Lara Iriarte CMT ang problema lang nito bihira siya mag-post ng BTC so ayan dot polka maganda sa tingin ko maganda yung Polkadot dot no pero Uh, di ko pa tine-check kasi ma ang impor mas importante BTC, Ethereum, ayan, meron siyang ganyan. Tapos mga stock market, mga forex, gano'n. So ayun lang nga, ingat sa trades, GGs boys.